laban sa Panginoon at laban sa kanyang pinahiran ng langis na sinasabi, lagutin natin ang kanilang tali at ating iwaksi ang kanilang mga panali sa atin. Siyang nauupo sa kalangitan ay tatawa. Ilalagay sila ng Panginoon sa kakutyaan. Kung magkagayoy magsasalita siya sa kanila sa kanyang puot at babagabagin sila sa kanyang malabis na sama ng loob. Gayon may inilagay ko ang aking hari sa aking banal na bundok ng Sayon. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Humingi ka sa akin at ibibigay ko sa iyo ang mga bansa na iyong pinakamana at ang mga pinakadulong bahagi ng lupa ay iyong pinakaari. Sila'y iyong babaliin ng isang pamalong bakal. Iyong dudurugin sila na parang isang sisidlan ng magpapalyok. Ngayon nga'y magpakapantas kayo, o kayong mga hari. Mga tuto kayo, kayong mga hukom sa lupa. Kayo'y mga lingkod sa Panginoon na may takot, at mga galak na may panginginig. Hagkan ninyo ang anak, baka magalit siya, at kayo'y mga pahamak sa daan, sapagkat ang kanyang puot ay madaling mag-alab. Mapapalad ang nanganganlong sa kanya. Ikatlong kabanata. Panginoon, ano't ang aking mga kaaway ay nagsisidami. Marami sila na nagsisibangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi sa aking kaluluwa, walang tulong sa kanya ang Diyos. Ngunit ikaw, o Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko, aking kaluwalhatian, at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon, at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na bundok. Ako'y nahiga at natulog. Ako'y nagising sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Ako'y hindi matatakot sa 10,000 ng bayan, na nagsihanda laban sa akin sa buong palibot. Bumangon ka, o Panginoon, iligtas mo ako, o aking Diyos, sapagkat iyong sinampal ang lahat ng aking mga kaaway. Iyong binungal ang mga ngipin ng masasama. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon. Sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Ika-4 na kabanata. Sagutin mo ako pagka tumatawag ako, o Diyos ng aking katuwiran. Inilagay mo ako sa kaluwagan, nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at tinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ipinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa kanya. Kayo'y magsipanginig at huwag mangagkasala. Mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan, at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katuwiran, at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang magsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasayahan sa aking puso, nang higit kaysa kanilang tinatangkilik nang ang kanilang butil at kanilang alak ay magsidami. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Ika-5 kabanata. Pakinggan mo ang aking mga salita, o Panginoon. Pakundanganan mo ang aking pagbubulay-bulay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, hari ko at Diyos ko, sapagkat sa iyo'y dumadalangin ako. O Panginoon, sa kinaumagahay didinggin mo ang aking tinig. Sa kinaumagahan ay aayusin ko ang aking dalangin sa iyo at magbabantay ako, sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan. Ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin. Iyong kinapupuutan ang lahat ng mga manggagawa ng kalikuan. Iyong lilipulin sila na nangagsasalita ng mga kabulaanan. Kinayayamutan ng Panginoon ang taong mabangis at magdaraya. Ngunit sa ganang akin, sa kasaganaan ng iyong kagandahang loob, ay papasok ako sa iyong bahay. Sa takot sa iyo ay sasamba ako sa dako ng iyong banal na templo. Patnubayan mo ako, o Panginoon, sa iyong katuwiran dahil sa aking mga kaaway. Patagin mo ang iyong daan sa harapan ko, sapagkat walang pagtatapat sa kanilang bibig. Ang kanilang kalooban ay tunay na kasamaan. Ang kanilang lalamunan ay bukas na libingan. Sila'y nanganunuya ng kanilang dila. Bigyan mong sala sila, O Diyos. Ibuwal mo sila sa kanilang sariling mga payo.
Palayasin mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y nangaghimagsik laban sa iyo. Ngunit iyong pagalakin ang lahat na nagsisipagkanlong sa iyo. Pahiwayin mo nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong ipinagsasanggalang sila. Mga galak nawa rin sa iyo ang nagsisiibig ng iyong pangalan, sapagkat iyong pagpapalain ang matuwid, O Panginoon. Lilibirin mo siya ng paglingap na gaya ng isang kalasag. Ika-6 na kabanata. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit, ni parusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy. O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nagsisipangalog. Ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam. At ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, palayain mo ang aking kaluluwa. Iligtas mo ako alang-alang sa iyong kagandahang loob, sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo. Sa Sheol ay sinong magpapasalamat sa iyo? Ako'y pagal ng aking pagdaing. Gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higaan. Aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga mata ay nangamumugto dahil sa kapanglawan. Tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kasamaan, sapagkat narinig ng Panginoon ang tinig ng aking pagtangis. Narinig ng Panginoon ang aking pananaig. Tatanggapin ng Panginoon ang aking dalangin. Lahat ng kaaway ko'y mapapahiya at mababagabag na mainam. Sila'y magsisibalik, sila'y mga papahiyang kagyat. Ika-7 kabanata. O Panginoon kong Diyos, sa iyo nanganganlong ako. Iligtas mo ako sa lahat na nagsisihabol sa akin, at palayain mo ako. Baka lurayin nila na gaya ng leon ang aking kaluluwa, na lurayin ito habang walang magligtas. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may kasamaan sa aking mga kamay, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa Kanya na may kapayapaan sa akin, oo, aking pinawalan siya